magandang araw po! Kamusta kayong lahat? Ngayon, buksan na natin yung regalo ni Daddy na Gopro 8 Black. Ay, nakakatuwa. Kasi first time ko magkaroon ng Gopro camera. Alam ko, mahal yung ganito kaya never ako nag-interest before. Pero sabi ni Daddy, mukhang kailangan mo ng ganitong camera. Kasi meron ditong blue. Ayan. Ang cute. Huh. Ayan, let's take it out. Wala. Cute. So, dito sa box na to, merong... Let's open. Ayan, nandito yung mga stickers and guidelines how to use this GoPro. And then, oh, may previous sila. Thank you. Ayan, meron na tayong card. Siguro yung binili ni Daddy yung may bundle na kasi yung iba walang ganito. So, good, hindi na tayo bibili ng memory card. Nandito yung battery niya. Uy, may dalawa. Yay, may extra battery. Nakakatuwa. Thank you, Daddy. Ito yung cable niya for charging. Ang dami. And yay, may stick na din. Ang cute. I guess kung gagamitin to sa ibang holder. Okay, so cute. Ito yung para sa ulo. I guess it's... yes. Ito yung para sa ulo. Ayan. So cute. Yay! Ito yung para sa head. Kung gagamitin mo siya, let's check. Oh. Ay. Ito yung sa battery. Ayan, meron siyang for battery at yung sa memory. Ayan, ang cute. At ang alam ko, pwede itong matanggal. Ayan. Ayan,
may sticker pa siya. Ayan, tatanggalin natin yan later. And ito yung press button kung mag-video or mag-take ng photo. Ito yung switch on at yung mode sa setup. Ang cute ng battery. Okay, let's put now the battery. Ang liit na. Ayun. Naka-insert na. Ayan, dito yung cable for charging. And meron tayong battery. Naka-insert na din yung memory card. Tapos dito pag ito-charge. Then, let's close it. Dapat daw, ayan, pag open siya, meron siyang red dito. Then, let's push. And sealed. Yeah, make sure it's sealed always. Tapos, tanggalin na natin to. Ayan. Cute. Uy. Ayan, mahaba din siya. Ang ganda. Ganito. Ang cable na wala yung... Iko-connect ko na lang to sa laptop ko. Ayan. Ayan, let's charge it first. To have these. So, yan. Gagamitin natin to sa mga susunod na videos natin. So, dyan na po muna. Next time, baka magkaroon tayo ng review after I use it several times. So, ayun. Hanggang dito na muna. Thank you for watching. Till next time. Bye!